Boss, good morning. May latag ka na ngayon ng mga mangga. Sa bagay, magpapasko na eh. Meron nang lumalabas ng mga mangga, no? Oo, paparating na yun. Ay, ito pala, manggang Davao. 70 po ang kalahating kilo. Bali, 140 na per kilo, no? Yan po yung mga presyuhan ng kanyang panindang prutas sa Malabon Fish Market. Ito, kuya, 70 lang talaga isa nito. Oo, meron Ayun. malaki dito sa 90. Conforme po sa laki. Magkano cream doret talakito? Ito, mas nando, 120 kilo. 120. Ito naman, 3 kilo. Yun, no? 300 pesos po sa mga talakito ko. Sariwang-sariwat, napakaganda. At ang cream dory po natin ay 120 na per kilo. Ang tahong, napakataba yan, no? Namumula. 70 pesos ang kilo. Pwede malaman yung presyo ng lumot. 250. Ayan, 250 ang kilo ng kanyang pusit lumot. Tapos ang hipon, 280 na per kilo ng kanyang bentahan po dito ng hipon, 280 na kilo. Tapos ang ating bansa galunggong ay 130 na per kilo, no? Dito po ay 120 ang isang piraso ng bangus. Magkano yung tiyabeta mo? 160. Ang ating tiyabeta po dito ay 160 na per kilo. So ang alakaak 120 na per kilo. Ang salay ginto, no? 80 pesos na pangpangat sa ubas. Ito po ay sari-sari, oh. Merong malakapas, alakaak, bisugo, babanse, sapsap, assorted po yan, no? Na mabibili nyo po sa halagang 70 pesos na per kilo. Yan, kilo naman po sa ating mga isdang tawili, 60 pesos, no? Ang cream dory natin dito ay buntot at ulo, 100 ang kilo. Sa katawan po ay 140. Sa legin to, no? 100 pesos na kilo. Gano'n tumpok mo? Ayun, 100 pesos na tumpukan na ang kanyang bangus pandaing, oh. Yan, Lodi? Per kilo? Ayun, 150 na per kilo na ang kanyang bitilya. Ang ganda ng laman nung napula-po. $150 ang per kilo. Mga kababayan natin Pilipino dyan, shoutout sa atin. Shout out, 150 na per kilo na ang kanyang yellow pintuna. Dong, Shoutout sa'yo, magkano yung tumpok mo? 100 lang. 100 pesos na tumpukan. Kaya naman 300 eh. Eh, tumpukan, Lodi. Magkano tumpok? 150 lang tumikuan natin dyan. 150 na tumpukan. Dito ang kilo, 200 ang kilo malalaki. 200 pesos, no, na per kilo sa kanyang panindang alimasag na babae. Idol, shoutout sa'yo. Ano ginagawa mo? May, hindi muna tayo ngayon magtitinda. Mag-carpintero muna tayo. Ngayon, kasi nung nakita ko yung ano mo sa bahay, nagaganyan ka din eh. Oo. Wala ko magawa eh. Akala ko isda na yung hawak mo. Wala kay Jocelyn. Kay Jocelyn Bernardo sa Australia, sa may Cebu. Shoutout sa'yo. Ayun, yung sinasabi ko. At saka yung bayaw ko sa may Saudi. Sa Saipan. Saipan, oh, shoutout sa'yo. Magkano yung tumpukan mo, Lodi? 150 boss. Ang per kilo. Sa tumpok, 100 pesos sa tumpok. Tapos 150 sa per kilo ng kanyang panindang hasa-hasa. 180 ang per kilo. 180 ang per kilo ng ating mga galunggong. Ano na nga lang to, 40. 40 pesos na tumpukan po ng kanyang panindang tawilis. Grabe sa dami, oh. 50 pesos lang po yan dito sa Malabon Fish Market. Tapos 100 pesos na tumpok ng balsa galunggong. 150 po sa per kilo. Yan po yung mga per piraso ng kanilang mga bangus. Yan po yung per kilo. 160, 130, 110 na per piraso ng kanyang panindang bangus dagupan.
Alright, good morning po dito po sa ating bayan po ng Malabon, no? So, update po tayo ng kanilang mga panibagong latag at presyuhan ng kaganapan po dito sa Malabon Fish Market. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot at welcome na welcome po kayo sa aking pagbablog dito sa Malabon Fish Market. So, tara, let's go! So, update natin ang kanilang mga presyohan dito ng tilapyang Batangas. So, ang mga presyo po natin dito ng kanyang tilapyang Batangas ay 120 na per kilo. Tumpukan po ng tulingan. Boss, magkano tumpukan ng tulingan? 100 pesos sa mga tumpukan po ng tulingan. At ang ating galunggong po ay 100 pesos din po na nakaplato na tumpok, no? Boss, ikot muna tayo, boss. 270 na kilo at 250, no? Magkano ang yung pusit kalawang? 160 sa per kilo ng pusit kalawang. Ang per piraso ng tinda ni Boss Paeng, no? 100 pesos ang isang piraso ng bangus. Dagupa, no? Tapos may 60 pesos at 130 na isang piraso ng bangus dagupan ni Boss Paeng. So shoutout sa iyo, Lodi. Wala tayong magandang pelikula kaya di tayo blockbuster ngayon. Ayun. Kaya pala. Walang nanonood sa Pantuman. Walang mga yellow pintunan, no? So yan po yung mga latag nila dito ng seafood sa Malabon Fish Market. So may mangga po dito. Ang ating mangga 70 pesos na kalahating kilo. Tapos mansanas mo magkano? 3 for 100, no? Tatlo po ang 100 ng kanyang mansanas. Kaya bilhin na po kayo, mga suki. Hindi sayang ang pera nyo dito. 100 po ang isang Ay, paro. pa-shoutout pala ko kay Junjun Topak. Shoutout sa iyo, Junjun Topak. Hanap ka ni Boss Paeng. Huwag ka munang bumili ngayon, mahal eh. Boss, salamat ah, thank you. So update tayo ng kanilang mga presyo sa bayan po ng Malabon Fish Market dahil gawa ng may bagyo tayo, no, na panorte at maglalandfall ngayong araw po ng Huwebes. At may kasunod pang bagyong panibago na si Pipito. Kaya mag-update na tayo ng kanilang mga presyohan ng seafood dito sa Malabon Fish Market. Dito naman po ay isang piraso ng bangus ay 160. Bangus dagupan po, no? 300 pesos sa golden pompano. 160 sa kanyang panindang galunggong. So yan po yung mga nakikita po natin latag ngayon, no? So iikot pa rin po tayo at babaybayin natin ang itong Malabon Fish Market. $130 sa kanyang wings. At ang backbone po ay 100 pesos. Yan po yung mga naka-plastic na, no, na binibenta po dito sa Malabon. $170 na per kilo ng kanyang yellow pintuna. So shoutout sa iyo, Lodi. Yun. Kaya nga napansin kita eh. Natumal ba? Dalawa na ang tinitindahan mo ngayon, isda at prutas. Ubas po natin dito ay 140 na per kilo. Nakakabili din po ng kalahating kilo sa halagang 70 pesos. 110 na lang ka tayo. Lodi, salamat. Thank you, Idol. Idol! Boss, good morning. May latag ka na ngayon ng mga mangga. Sa bagay, magpapasko na eh. Meron nang lumalabas ng mga mangga, no? Oo, paparami.
Ay, ito pala, manggang Davao. 70 po ang kalahating kilo. Bali, 140 na per kilo, no? Yan po yung mga presyuhan ng kanyang panindang prutas sa Malabon Fish Market. Ito, kuya, 70 lang talaga isa nito. Oo, Ayun. malaki dito sa 90. Conforme po sa laki. Tapos may mga papaya rin po rito na may mga presyohan. Tapos ang mansanas po natin, Fuji apple ay 3 pieces 100. Kuya, maraming pong salamat. Thank you. Ano, magtatandem na ba kayong dalawa uli? Ito po ay cream dory, no? Tsaka talakitok. Magkano cream dory at talakitok? Ito, Boss Nando, 120 kilo. 120. Ito naman, 300 kilo. Yun, no? 300 pesos po sa mga talakitok, no? Sariwang-sariwas, napakaganda. At ang cream dory po natin ay 120 na per kilo. So maganda yung mga latag po natin dito na isda, no? Sariwang-sariwa po yan. At ang ating kilo naman po ng tahong, napakataba yan, no? Namumula, 70 pesos ang kilo. Tapos ang talaba po natin ay 100 pesos kada tabo. 100 pesos po ang kada tabo ng talaba. Boss, thank you ha, salamat. Magkano naman po yung mga tumpukan nyo, Nay? Ayan, o. Ito po yung 100 pesos na kabase. 50. Ayun, 100 pesos naman po dito sa Banak. Tilapia po ay 100 pesos. 50 pesos, no? Ang ating tunsoy na sariwa, oh. Tapos ang ating isdang kabase, 50 pesos din po yan sa mga tumpukan. Nay, salamat po. Ang per kilo naman po ng ating mga hipon, 280. So, shout out, bossing. Ang kanyang sibuyas po ay 25 pesos na 1/4. 100 pesos po na per kilo. Mamili na po kayo kung ano po yung gusto nyong laki ng sibuyas. Boss, salamat. Dito po ay 240 na kilo ng hipon. Sige, tuloy mo lang. Tuloy. Baka may matumal, no? Dito mga ilang ano lang yan, bukas. Ahataw yung mga ano na yan, mamimili. Kasi dala ng bagyo ngayon. Maghahanap ng mga isda yan. Thank you. Ang lalaki ng pusit lumot, oh. Pwede malaman yung presyo ng lumot. 250. Ayan, 250 ang kilo ng kanyang pusit lumot. Tapos ang hipon, 280 na per kilo ng kanyang bentahan po dito ng hipon. At pusit lumot, 250, no? Te, marami pong salamat. No, ang gaganda ng ating mga lumot, no? Tapos may mga tumpukan din po dito ng bangus. 130 na per kilo na mga alumahan. At per kilo po ng ating bangus ay 100 pesos. Sa ating mga shout out, sa ating mga per kilo ng mga pusit, no, 280 na kilo. Tapos ang ating balsa galunggong ay 130 na per kilo, no? Ang tumpukan ng ating kalaso,
100 pesos. Shout out, Lodi. Ating buhay-buhay. Ganito pa rin ang ating buhay-buhay ngayon. 30 pesos sa kilo, no, ng tahong. 50 pesos sa mga tumpukan ng tawilis. So, shout out sa'yo, Pogi. So, 280 ang kanyang latag dito ng hipon. 180 lang. Wala nang bawas yan, idol. Meron. Kapag maramihan. Ayun, kapag maramihan po, no, may bawas pa ang kanyang binebenta dito na hipon. 280 na per kilo. Galing sa Malaya, 35 na lang. Salamat! Dito po ay 120 ang isang piraso ng bangus. Kaya magkano yung tiyabeta mo? 160. Ang ating tiyabeta po dito ay 160 na per kilo. Ang tilapyang Batangas ay 120 na per kilo. So yan po yung mga presyo ng kanilang latag po dito ng tilapyang Batangas. Sa malalaki naman po ay 130 na per kilo. Magkano naman hipon mo? 280. So ang mga presyo po dito ng mga hipon ay 280 na per kilo, no? Dito rin po ay 280. So puro 280 ang nakikita natin mga presyohan po dito ng hipon, no? Thank you. So ang alakaak 120 na per kilo. Ang salay ginto, no, 80 pesos na pangpangat sa ubas. Ito po ay sari-sari, oh. Merong malakapas, alakaak, bisugo, babanse, sapsap, assorted po yan, no, na mabibili nyo po sa halagang 70 pesos na per kilo. Yan po ay huli sa dagat, no, sa Manila Bay, sa Bataan. Yan po yung mga nahuhuling mga isda, no. Mga pang-ubas natin ay mga 70 yata ang ano, ang kalahating kilo. Pwede na siguro 'yon, no. Depende sa laki. Depende sa laki na masarap ipangat sa ubas. Lodi, salamat. 290 na kilo ng ating hipon. So ayan po yung kanilang mga latag. Mura po yung mga presyo ng kanilang per kilo ng sapsap. Kilo naman po sa ating mga isdang tawili, 60 pesos, no? Malakapas ay 80 pesos na kilo. Masarap po yung mga pangat sa kamatis at kalamansi. Cream dory. Ang cream dory natin dito ay buntot at ulo, 100 ang kilo. Sa katawan po ay 140. Tumpukan 100 pesos. Imelda. Ito, ang ganda ng mga laman. So, shout out kay Tiyo. Si Tiyo na laging wala sa Malabon Fish Market. Shout out sa'yo. Oh, shout out. Ayun, shout out kay Kagawad Eric Galliano ng Tondo. Ang kilo ng ating salay ginto, no, 100 pesos na kilo. Ang torsilyo po ay 150 na kilo. 150 sa mga isdang hasa-hasa. Sabay makita mo ako basta. Yun! Diba? Gusto kayo mas 140 na isang piraso ng bangus. 150 po sa per kilo ng tulingan. 150 po, no? 150 po sa per kilo ng tulingan. Ganda ng asa-hasa natin, no? 150 po ang kilo.
Tsaka yung saligin to, 100 pesos, no? 280 na per kilo ng hipon. 280 na per kilo. 20 na lamang. Ipon ate. Thank you. 100 pesos sa mga tumpukan ng ating mga tilapia. So shoutout sa iyo, Avatar, The Legend of Fish, The Tandem. 120 lang kilo. 140 ang kanina, 120 na lang. 120 sa alumahan. Wala kayong ibang latag, no? Walang gulyasan. Nilalaki ng talakita kayo, no? Shoutout sa mga tropa natin ng Puposta. Ay, shoutout sa inyo dyan, ha? Shoutout sa mga tropa natin. At sa mga naglilinis ng isda, shoutout. Dami na po yan ay. Tumpukan ng mga bangus pandaing. Iway natin niya. Magkano tumpok mo? Ayun, 100 pesos na tumpukan na ang kanyang bangus pandaing, oh. Oo, no, nakinig o. Sila. Boss lang doon, mga islam ba to? Isdang ba to? Bitilya. Asan ba dyan ay turo mo na ay? Ito po yung mga isdang talakitok, no? Na mga nakabanyera pa, na hindi pa nailalatag. Isdang lapu-lapu yung ulo. Magkano yan, Lodi? Per kilo? Ayo, 150 na per kilo ng kanyang bitilya. Ang ganda ng laman nung lapu-lapu. I-bondage mo nga yan. I-bondage mo nga ito. Yung, I-bondage mo ba? yung kanyang paglilinis. Okay, kanya ba? Shoutout kay Ate Kaylin. Ayan po si Aris. Shout out po, shout out. Thank you. Boss, good morning. Gano tumpok? 100. 100 pesos sa mga isdang balsa galunggong, no? Sa kilo. 130 sa per kilo ng balsa galunggong. Tapos may mga yellowfin tuna, oh. Napakaganda. 150 lang, 150 ang per kilo. mga kababayan natin Pilipino dyan. Shoutout sa atin. Shout out 150 na per kilo ng kanyang yellowfin tuna. Shout out kay Don Ramon. Tatay ni Jeff Baliw. Saan na yon? Shout out sa iyo, Tinong. Shoutout sa iyo. Magkano yung tumpok mo? 100 lang. 100 pesos na tumpukan. Kaya naman 300 eh. Pampano? 300 na lang yan. Yung pong tumpukan ay 100 pesos dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Sobra-sobra na yan eh. Gagawin ko yun. Eh, tumpukan, Lodi. Magkano tumpok? 150 lang tumikuan natin dyan. 150 na tumpukan. Dito ang kilo. 200 ang kilo malalaki. 200 pesos, no, na per kilo sa kanyang panindang alimasag na babae. So, ang dami, oh. Lodi, salamat.
Boss, magkano kilo ng hipon mo? 280. 280 na per kilo ng kanyang hipon. So mga tumpukan, sa mga hindi maseselan, ayan po yung mga tumpukan sa halagang 100 pesos. Yan, pwede natin pang Shanghai, no? Peta rin, ayan. 100 lang kilo. Lodi, salamat. Yung mga tumpukan na nakikita po ninyo, no? 100 pesos po yan na tumpukan. Tumpukan, ayan. Ay, ito na pa subok plano. Mabuting sandalan tumpukan. O, 100 pesos na mga tumpukan ng kanilang latag, no? That's the way I like it. Alright, thank you ha. Salamat. Like it. I can see them moving. Excuse me. Ha? Shout out, Lodi. Alright, sa ating pag-iikot dito sa Malabon Fish Market, marami kayong mapipili na mga murang presyo ng kanilang bentahan po ng isda. Talagang makakasulit ang iyong bulsa kapag ikay namili. At talaga ang mga presyo ay sulit na sulit po ninyong mabibili sa Malabon Fish Market. Idol, shoutout sa'yo. Ano ginagawa mo? May, hindi muna tayo ngayon magtitinda. Mag-carpintero muna tayo. Ngayon, kasi nung nakita ko yung ano mo sa bahay, nagaganyan ka din eh. Oo. Wala akong magawa eh. Akala ko isda na yung hawak mo. Wala kay Jocelyn Bernardo sa Australia, sa may Sydney. Shoutout sa'yo. Ayun, yung sinasabi ko. At saka yung bayaw ko sa may Saudi. Sa Saipan. Saipan, shoutout sa'yo. So, shoutout sa ating mga kababayang OFW. Kabuli na natin dyan, yan. Shoutout sa'yo dyan. Akala ko tilapia ay nililinis mo eh. Yung pala, nag-ano ka na, nagtatakip ka. Ayun, no? Kailangan ng lagyan ng takip kasi dito sila pumipwesto sa gilid po ng gutter, no? Kapag nagbebenta po sila ng kanilang mga tilapyang Batangas. Lodi, maraming salamat ha. Thank you. Lagyan mo lang yung talbos kaya manungay. Magkano yung tumpukan mo, Lodi? 150 boss. Ang per kilo. Sa tumpok, 100 pesos sa tumpok. Tapos 150 sa per kilo ng kanyang panindang hasa-hasa. Boss, salamat. Thank you, bossy. Alright, dito po ay 140 na per kilo ng kanyang panindang tulingan. Tapos may mga tumpukan din po siya rito sa halagang 100 pesos. Ayan o. 180 ang per kilo. 180 ang per kilo ng ating mga galunggong. Ay, wala nang kalaban. Pwede nga lumabas. So dito, magkano ang tumpok, Lord? Bossing? Ano na nga lang to, 40 eh. 40 pesos na tumpukan po ng kanyang panindang tawilis. Para lang kami. Halos 1 kilo po yan, no? 40 pesos. 40 pesos po, mabibili niyo po rito, no? Boss, salamat. So, tumpukan pa rin po. Halagang 100 pesos na kanyang panindang hasa-hasa. Galunggong po, 100 pesos din po yan. So, yan po yung mga latagan ng kanilang mga presyuhan, no? Tapos yung mga isdang imelda o big head ay 50 pesos na mga tumpukan. Ay, oo, 50 pesos lang, may ulam ka na sa iyong bahay, no? Tapos mga tawilis din, no? Yan, 50 pesos din yan, tumpukan. Grabe, sa dami, oh. 50 pesos lang po yan dito sa Malabon Fish Market. Lodi, salamat.
higit na ang kailangan. Ginagamit na rin ito ng mga regulasyon at nag-viral po ito sa 100 pesos na mga tumpukan po ng mga galunggong. Oh. Tapos may 50 pesos din po ng mga tumpukan ng bangus. Tapos 100 pesos na tumpok ng balsa galunggong. 150 po sa per kilo. Yan po yung mga per piraso ng kanilang mga bangus. Yan siya. Yan po ay mga 50 pesos na panindang tawilis, no? Madami na talaga. Talagang mainggayo ka mamili ng mga tumpukan dito. Dahil dagsa, oh. Wait na lang yan, madami na 50 pesos na tumpukan ng mga tawilis. Dandan yan, sariwa yan, ganun po. Itatapon pa to. Tumpukan, 100 pesos. So, shout out, Ate Pam. Shout out po. Wala ka ng paninda, ito na lang. 100 pesos na tumpok, no? Ng kanyang panindang bangus na pandaing. Yan po yung per kilo. 160, 130, 110 na per piraso ng kanyang panindang bangus dagupan. Alright, sa ating pag-iikot po dito sa Malabon Fish Market kung saan ay maraming mga latag na murang-mura po ninyong mabibili, no? Mura po ang kanilang mga presyohan ng seafood sa Malabon Fish Market. So anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. Shoutout po sa ating mga vendor na masisipag na nakakapaghatid ng kanilang mga murang presyo sa ating mga kababayan. At sa mga dumarayo rin po, shoutout po sa inyong lahat. At sa Team Burautan, shoutout po sa inyong lahat. Enjoy and be safe po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe. Bye bye na po. God bless.